May tubig pa, para hindi na ba magbubuhat. So itong gagawin ko na sharp top load automatic washing machine. So yan, umiikot siya ng spin dryer sa ilalim, pero yung pinakaibabaw hindi siya umiikot. So yan, yan yung mismong pulsator, hindi siya umiikot. So tumutunog yung kanyang motor sa ilalim, pero hindi umiikot yung pinaka-pulsator. So yun, alam ko na ang sira nito. Yan, gagawin ko na siya. Testing ko muna yung sa water niya. Water level. May pinipindot po ba dyan? Hindi po. Tinetesting ko lang po siya. Wala pong kinalaman yung sira niya sa mga pindot-pindot. Ganun. Basta yun lang. Nakita ko na po yung problem niya rin sa spin dry. Hindi nga siya makaikot. Testing ko po muna yung wash para kailangan ko kasi ma-verify yung ano niya, yung mismong problem, para alam ko na kaagad kung ano yung gagawin ko. Hintayin ko muna maabot yung 19 yung sa level para siya mag-wash. So nakita ko na kanina yung symptom niya, spin dryer, hindi siya umikot. So yan, kakalang siya ng water. Hintayin ko lang maabot yung level 19 ang sinet ko, yung pinakang baba, para maaga siyang mag-agitate. Napakahina niya rin umikot, so wala pong labada yan. Lalo kung may labada, hindi na ikot siya. So ngayon gagawin ko na siya. Alam ko na ang problema nito. Kumila ko nito. Sige man, bubuksan ko na. Binelpay ko lang yung mismo problem niya.